Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video is ituturo ko kung paano nga ba ang wiring diagram ng starter relay ng ating mga motor. Yun guys, kung bago ka lang sa ating channel is don't forget to click the like, subscribe at pinutin ang notification bell para update sa'yo sa mga susunod pang mga videos. Yun guys, start na natin ang ating wiring diagram ng starter relay. Yan guys, starter relay natin is may makikita kayong dalawang tornilyo. Yan guys. Then dalawang wire. Saan nga ba sila i-connect if ever na mag-wiring diagram kayo? Yan guys, tuturo natin yun. Yung isang terminal niya guys is positive, then yung isa is positive, then yung isa guys is connected sa ating starter motor. Then yung sa kabila naman guys, yung isa is sa ating battery. Then guys, yung dalawang wire naman sa taas is yung makikita na kulay is red yellow is sa ating push start switch. Then yung isa guys, yung wire na kulay red green is ang ating negative or ang ating ground. Yan guys, ganun lang kasimple yung kanyang connection. Sana nakatulong tong ating video. Salamat.